Hindi na ata. Oh, may malaki nga eh. Mayroon talaga mga kanter. Tsambahan. Nandito ata. Yun, malaki. Mga kanter oh. Yun o. Natsambahan. Tuyuan na. Yun mga kanter, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po pala tayo para magpandaw ng ating mga trap. Medyo masama yung panahon. Ayun o. Parang uulan. Parang uulan. Malakas pa yung hangin. Ayun mga kanter, samahan nyo kami sa pagpandaw ng ating mga trap. Dito tayo. Madilim pa mga kanter. Nagaan lang namin. Tara. Dito na tayo sa unang trap mga kanter. Dito natin papandawin mga kanter. Pasensya na kayo at madilim pa. Pagtyagaan nyo na lang mga kanter. Madilim pa kasi. Unang trap. Yun, kaligmata mga kanter. Kaligmata. Bungkang. Bunggang. Tara. Tayo. Unang trap wala. Hina talaga ng alimango ngayon. Sobrang dami kasing tumataan. Tara. Unang trap mga kanter. Bubulol tayo. Saan daw nakalagay? Ikaw nakitaan, kanter. Ba't akong tinatanong mo? Yan pala. Wala. Wali. Kaligmata. Buklo. Delikado na naman tayo. Delikado. Tara. Tara, kanter. Dito tayo. Sunod na trap. Ano kaya? May bakas oh. Wala. Mga kanter. Wala. Wala. Bungkang ano? Kaligmata. May bakas dito oh. Hindi kumagat. Punta sa taas. Sayang. Sunod na trap mga kanter. Nandito. Ano? Dilim. Wala mga kanter. Kaligmata, bungkang. Tara. Dami talagang bungkang dito. Kahit saan. Lipat na nga kami ng spot. Pero okay yan. Isa wala. Pang ulam rin. Ay mga kanter. Dito natin papandawin yung isa. Nandito yung isa. Nasa looban. Ano? Wala rin. Wala. Puro kaligmata. Tara. Lipat. Yan mga kanter. Dito meron tayo papandawin dito. Dito, papasok. Nasa sipe. Malit na agos. Meron. Kachamba. Big size. Langanin mga kanter oh. Oo. Malaki na rin. Kachamba tayo. Kachamban dito. Isang amilango. Amilango. Mga kanter, amilango. Nakaisa rin. Laki na. Ta. Dito na tayo sa sunod na trap mga kanter. Sana madagdagan. Nakaisa pa lang tayo. Dito yung maraming pinagkainan.
Sana kumagat. Uy, meron. Mungkang. Hungkang. Ano? Yan, may ano, isda. Isa. Sayang di kumagat. Akan sa loob. Nandiyan, daming pinagkainan dito mga kanter. Nasa loob. Ito. Dito kumain. Yan, sayang. Busog pa ata. Dito yung isang trap. Meron pa dito isa makantar. Ambot pa yan? Nasa taas na masyado. Ambot pa? Hindi na ata. Meron talaga makantar. Tsambahan. Nandito ata. Yun, malaki. Mga kanter, oh. Yun, Natsambahan. tuyuan na. Ang laki mga kanter, medium. Nasa kalahating kilo to. Ayos. Yun. Natsambahan. Dito pala pumunta. Nasa taas talaga yung alimango. Dito. Tara. Dito na yung sunod na trap mga kanter. Parang wala. May kaligmata. Lumabo dito. Wala. Isda. May isda. Do. Kinain yung isang bungkang. Ano? Yun. Isdain. Tara. Sunod na trap mga kanter. Nandito. Sana makatsamba ulit. Wala. Wala. Wali dito. Nasa baba. Yun mga kanter. Dito na yung sunod na trap natin. Sana makahuli. Kadalawa pa lang tayong alimango. Meron? Meron. Good size. Good size. Ayos. Amilango, mga kanter. Malaki na rin. Kachamba ulit, mga kanter. Tatlo na. Sunod na trap naman. Andyan sa part na yan mga kanter. Dyan. Yun mga kanter. Sunod na trap nandito. Sana makahuli ulit. Yun. Meron. Bungkang. Robocop. Maliit. Si Bubbles, tapos si Robocop. Yun, sunod na trap mga kanter. Ano? Hindi nagalaw? Wala. Wala nga. May naunakan na kasing tumaan dyan kahapon mga kanter. Dyan. Siro na. Oo, nakapandaw na. Yan dyan. Tara. Dito na tayo, sunod na trap mga kanter. Ano makahuli ulit? Bag ni Turni. Yung bag daw na turni mga kanter. Daming laman. Daming documents. Yun. Yun. Kaligmata. Mata, mga kanter. Mata-mata.
Yun mga kanter, dito. Ang trap natin. Maliit lang. Dito na pala. Maliit. Malit lang mga kanter. Oh, gaway. Away na sila. Uy, naputol. Putol yung sipit ng alimang. Tulo ng sipit ng maliit. Yun o. Kawalan natin oh. Hindi. Ay, lalaki pa yan. Tara. Let's go. Yun mga kanter. Sunod na trap na. Nandyan sa ano, batuhan. Malaking bato. Nandyan sa loob. Sana makahuli. Madilim. Ano? Maliit. Maliit. Yun o, pakawalan mo na. Makalaki pa. Wala dito. Maliit talaga lagi pag dito. Dito na tayo makanter. Sunod na trap. Sana madagdagan yung huli natin. Dito. Matatalim mga ano dyan. Bato. Tutulis. Ano? Wali. Tara. Nandiyan pa yung ibang trap mga kanter. Diyan o. Ito tayo mga kanter. Meron tayong nilatag dito. Ibabaw. Ibabaw. Ibabaw lang. Meron? Good size? Okay. Good size na mga kanter. May hipon, dalawa. Ano? Good size na. Good size. Dalawang hipon. Yun o. Nadagdagan na rin. Sa wakas. Ay, paano? Tara. Nandiyan pa yung iba mga kanter. Dito na yung sunod na trap mga kanter. Kalapit lang. May butas. Kalapit bahay. Kapit bahay. Sana may kapit bahay yung alimango. Sana madagdagan. Ano ba eh? Wala yan. Wala. Ligmata. Ligmata. So yun mga kanter, bali tapos na po tayo magpandaw ng ating mga trap. So ito pong nahuli natin. Yun o, 4. 4 din. Ito, malaki na to mga kanter. Oo. Yan. Yun. Maraming salamat sa Panginoon at binigyan ulit tayo ng biyaya. Yun. Sa mga solid supporters natin dyan, mga kanter, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago pa lang sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aming channel. At i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated. Yan, mga kanter, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag niyo pong kalimutan i-like and share. Ayun mga kanter, God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo.